Hello, good morning. We're about to cook our lunch, early lunch. Magluluto po tayo ng sinigang using sinigang mix Knorr. Hindi po ako nag-advertise pero ito yung gusto kong pangsahog sa ating soup. Pinoy food na sinigang na karne ng baboy. And ito yung mag-ano muna tayo, share muna tayo ng ating nalig. Hello. Ang ating mga ingredients ay sinigang sa sampalok mix with cabbage. Then yung pork natin, din pork lang natin at saka may konting buto. Ito lang, good for one person. Yung ating sibuyas, konting red. Mag-ano tayo ng ating okra, then sili ng anghang, kamatis, then yung ating ito, lettuce, then ito. Magboboil tayo ng tubig kasi i-balance natin yung ating ano muna. Ito. I-balance lang natin. Kasi yung ating kamagulog. I-balance lang natin. Ito 2.1%. Then, habang i-balance natin ang ating pork. Iba ko lang ito ating mga ingredients. Iba ko lang ito. Para mas malinis. Lunch natin. Ay, nagulog. Ulit. Ito na. Then, hugasan natin. Para malinis ang ating shepard.
Yung sinigang ko gusto maglagay ng luya para pampabango din. Yan. Takpan lang natin siya. Then, tayo ay maghihiwa ng ating gulay. Magsisinigang tayo. Sinigang mix. Matikas natin. Tapon na natin. Dalawa lang ng pwede. Yung sili. Maanghang itong yung sili ng mahaba. Maglagay din ako ng celery. Masarap. Tapos natin. Lagay natin mamaya. Isa lang. Naalam natin kumulo yung ating pork. Para mas masarap. Malambot. Yung sinigang ko maglalagay ako ng sili. Sili na maanghang. Sinigang na maanghang. I-boil lang natin yung ating pork hanggang soften yung ating pork para mas masarap. Naamoy ko na yung amoy ng sibuyas at saka yung luya. Yung luya mas masarap paglagyan natin kasi pampabango masarap. Bumanggot yung ating pork. Ito siya. Kaya, post up pa yung lahat. Habang nagpapakulo tayo, chika-chika na tayo. Ano po yung ulam ninyo? Maagang nagluto. Maagang nagluto. Ng magto-12 pa lang. Kaya, magluluto na tayo. Then, yung panin natin ready na. Pork. Hanggang lumang pork. Then mamaya natin ilagay yung kamatis.
ko naman yun, hindi siya masyado. Mga 5 minutes siguro pa. Pwede natin ilagay yung ating kamatis na. Pwede naman natin ilagay kung gusto natin. Close ko muna yung ano. Hello po, ako po si MJ. Sino pong gusto nito? Siligang na sampalok bigkabi. Masarap po ito. Yung gusto ko sanang lutuin yung na ano, yung gagapit ako ng lemon pero wala akong lemon. Ito bumili ako dito. Sa Philippine Park. Masarap ito. Sinigang sampalok bigkabi. Ito lang mga ingredients na vegetable natin. Paano meron dyan sa yung ang ating luto. Sinigang. Panaman, Nora. Gusto ko kayong lahat. Thank you for support my YouTube channel. Tagal na ang aking live. Kasi nasa Pinas ako nun. Ngayon nag-uwi ako sa ako. Nag-focus ako sa ano namin sa nag-focus ako sa pagtatanim ng mga fruit trees sa garden ko. Isa sa mga pinakagusto kong gawin. Ano ng fruit trees magtanim. Then, cooking. Siya. So, hindi natin ilagay yung ating kamatis. Sinigang kayo dyan. Sibuyas. Masarap kasi pag maraming sibuyas. Lambot na rin siya. Lagay lang natin konti. Kumusta ka kayo? Kasi ngayon ang init. Ang init ngayon dito sa Hong Kong.
Sa mga friends ko na nagtatanong kung saan ako, nandito na ako sa Hong Kong po. Kung lagi kayong nag-ano dito sa aking YouTube, nakikita niyo po yung mga ano po sa Facebook ko kasi hindi ako masyadong nag-ano dun eh, nag-video. Next, ang mga inaano ko dun sa video, mga pagkain, at saka yung mga ano ko sa Pinas, yung mga halaman. Ito ilang na din yung ating kamatis kasi parang lumampuat, ang sarap yan. Malambot na rin siya. Sakto. Lambot na rin. Pwede na rin. Hi! Hi, Gray! How are you? You know, pork soup, sinigang in Philippines. Philippine food. Pinoy food. Sinigang. Sinigang sa sampalok with cabbage. Pork soup. I'm using this mixture. I put half on it. Then later on, just add natin kung hindi siya sakto yung panlasa natin. Hello everyone, good morning here. Good afternoon here in Hong Kong, Philippines, in America. Yeah, pork soup, Filipino food. We need to add some salt, just a little bit. Yeah, pork soup, sinigang. Almost. I need to cook. And this one is okay. Okra. Ang mga gulay na sa ating sa literal na nilalagay namin sa Pinas, may pang kamatis, sitaw, sili, cabbage, okra, yung meron dito, okra, then yung sili na manghang. Then I put some celery. Anything will do. See? Cooking is fun. Yeah, cooking is fun. Much. Very much. You follow me on my Facebook account. I have a Facebook account. MJ Dakiwag. Perfect for cold weather, but if you're Filipino, anything, any weather. I don't have a Facebook. I'm sorry. Okay.
need to cook our okra. See, it's then later we put the chili. Ah, you don't have paste? Ah, it's okay. I'm sorry. Okay. Just follow me here. Subscribe in my channel. We need to check if the okra is soft enough. Then you put the chili. Green. Onion. When you eat onion, it's good to our body. Person. Then later on, when we eat, we need to kain like this up. Or it's okay we put the and some vegetable. We have all in one soup, vegetable and pork ulam. This one is okay now. Sinigang. Asin. Sour soup. That's it. Thank you for watching. Thank you, Gray. Okay. Thank you for watching. Thank you. Please subscribe to my channel. Bye bye. Thank you. See you in my next live. Bye bye. Thank you.